it's a wrap. Yung next shoot is around 2 p.m. sa ibang lugar na naman, ibang school. But yeah, for now, I think uwi siguro ako muna, kakain. Kasi yung next location is malapit na sa bahay. But yeah, it's a wrap. Tapos na ako dito teamlabs. So yan, tingnan nyo. So yun yung TV na in-install nila na yung sinut ko. So yun. So nag-shoot lang ako ng yung paano in-install, then gaano kaganda yung TV. So yun. Okay, so yun mga gamit ko teamlabs, tingnan nyo. So yun, alis na tayo. Okay teamlabs. Yeah, umuulan dito. At yan, teamlabs. Nandito ako sa Ultimo. Yeah. And ito yung view teamlabs, tingnan nyo. Grabe yung ulan teamlabs. Dito ako nag-parking teamlabs Diyan. I pay $29 for 7:30 to 11:30 a.m. So yeah. Here na, sobrang yan. Woo! Level, I think 1. Level 1, yeah. Okay teamlabs, pauwi na tayo, kakain na tayo ng lunch and then back to work. And I'm here na teamlabs. Yan. Grabe yung ulan doon. Oo, buti na lang nagdala ako ng jacket. So yan. Pauwi na tayo teamlabs. So ito pala teamlabs, itong parking nito is Wilson parking. So may card ako dito. So parang binook ko siya kagabi. Then ginamit ko na lang card yung pag-entrance para at least, diba, diretso-diretso na pag at least diretso-diretso na yung pagpasok ko dito, wala nang yung babayad pa yun. So yun, nag pre-booking ako gamit yung card kasi nag-apply ako for member something. Yeah. Anyway teamlabs, let's go home. Okay teamlabs, I'm here na sa bahay. Okay teamlabs, dito na ako sa bahay. At yan, kakain lang dito. Yan, so kakain lang lunch, then yeah, balik trabaho na naman. Okay teamlabs, so nandito na tayo sa TAFE Stratfield. So yan, dito ako nagpark teamlabs. Then yeah, ito yung school. Yan. So doon yung entrance. So yun teamlabs, hinintay ko lang yung installer para ma-shoot ko sila na mag-install. But while waiting, yeah, mag-set up muna ako.
Hi, Team Labs. So, nandito kami sa ang baho. Kasi baho sa Tagalog, my Labs. Ang baho dito, Team Labs. Bahong yung gasolina dito. Pero anyway, nandito kami sa Rhodes na mall para kakain ng dinner. Anong gusto mo? Gusto ko ng goslemkin. Paborito ko yan. Yan. Kahit ano, basta ako kahit ano. Kasi nagugutom na ako. Mojo bowl, chicken bowl. Ano nalay mo? Mojo bowl. Sige. Chicken or beef? Ang katungkuhan ng magaling na ba? Sa pizza. Yan. Wow, nandito pa rin yung my favorite na ano ko may labo ito. Yan. Ito Team Labs. Favorite ko to Team Labs, oh. Yan. Order tayo na yan. Okay lang. Yan. Team Labs, tingnan nyo yung suot ni Celeste Team Labs. Kanino ba yan? May ninakaw ako Team Labs na polo. Yan, oh. Ninakaw ko kay Daddy Labs kasi wala nang magkasya sa akin na polo ko. So, tinignan ko yung closet niya at nakita ko to. So, Yan. Parang tayo na, 74. 75 lang. 75 pala. So, yun Team Labs. Mga cups yan. Wow. Mga cups. Oh, yun. Tingnan natin Team Labs, tingnan natin. Mga cups pala to Team Labs. Tingnan nyo Team Labs. Huh? Wow. Amazing Team Labs, amazing. Huh? Okay Team Labs, nandito na yung order ko pero ewan ko anong pangalan nito. Anong pangalan nito, my love? Ha? Mojo bowl. Ito na, nandito na siya. And they have a exercise. Oh, wow, thank you. Wow, ang dami namin pagkain Team Labs. Yeah, life is food. Food is life. So, ito yung chicken mojo bowl. So, may ano siya, may cheese, spinach, then may chicken, may mga gulay, lemon. Ito naman, yung paborito namin na goslem. So, Smart, I got the spinach and feta. So, ito usually yung in-order ko, yung feta and spinach. Yung gulay lang and cheese. So, and then, of course, mga sweet tooth. Huwag kalimutan ng mga dessert. Ito yung bread ni Jan. Na paborito ni Jan na vanilla. Yan. And then, ako, ang paborito ko naman dito is, wait ha. Para siyang kakanin sa atin. Para siyang yung malagkit. Yung rice na parang pudding, parang ganon. So, parang ganon yung version nila. Turkish to ha, Turkish na food. So, I think ano din to, rice flour din to. Pero parang ganon, malagkit. Hindi ko ma-pronounce anong pangalan sa Turkish, pero yun. Parang ganon yung lasa. Parang rice pudding. So, yun Team Labs. So, kakainin namin to. Gutom na. Okay. Team Labs, may din mga shopping na naman si Celeste. Huling-huli. Huling-huli. Mga ano to, mga pajama, mga shorts. Kasi hindi na kasya sa akin yung pambahay ko.
Kailangan ko na ng double up na size. Kung dati size 6 ako, ngayon size 12 na. Oh my gosh. So yun, Team Labs, nandito na sa bahay. At yan, gusto ko lang charge ko na yung mga batteries sa shoot kanina. Pero itong gimbal parang hindi ko na lang i-charge kasi dami pang battery, tingnan nyo. See? So I think okay lang yun. Okay, check natin yung footage, Team Labs. Yeah, I like it, Team Labs, na gustuhan ko. I'm satisfied sa shots ko kasi kanina while shooting, parang kasi hindi ako nagdala ng monitor, parang yun. Chinek ko lang siya or tiningnan ko lang siya sa camera, yung monitor niya doon. So ang liit, so hindi ko ma-feel talaga kung okay ba siya or hindi. Basta ako shoot. So ngayon, nakita ko na siya. Edit ko lang siya ng konti. So I feel na okay pala yung mga shots ko. So, yan. I'm satisfied. So, tomorrow, I'm gonna be okay na. So, parang nakita ko na yung momentum ko or mga shots na gusto ko. Di ko na i-edit siya today. Baka i-edit ko siya tomorrow, itong vlog na to. If not, kasi may shoot pa ako, then may pupuntahan pa na birthday. Ewan ko kung maka-attend kami or maka-attend ako. Tingnan natin. Kung hindi busy, then i-edit ko to. Pero pag busy, the next day ko siya edit, pero parang hindi ko siya ma-edit kasi may shoot ako. Then, Sunday may shoot rin. So, baka Monday ko na to ma-upload or ma-edit, Team Labs. Pasensya, Team Labs, hindi ko na siya makaya ma-edit into daily dahil sa trabaho. Okay, Team Labs, matulog na ako kasi yan, hindi ko na ma-edit to. Tulog na ako. See you tomorrow. Bye!